Awitin po natin ang pambungad na awit. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaayayang lira. Ipaninyo ang trompeta. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway laging sumayin niyong lahat. At sumayin rin. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang tanghali din po, Father. Araw ng Biyernes, 16 na linggo sa karaniwang panahon. Sa banal na misang ito, isinasama po natin ang ating kanya-kanyang mga kahilingan. Upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, ating aminin ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa mga kapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha kong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan mo kami, Kristo, kaawaan mo kami, Panginoon, kaawaan mo kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo kami at pagbigyan na magkamit ng kaloob mong karagdagan upang sa maalab naming pananalig, pag-asa at pag-ibig kami mamalaging tumatalima sa iyong kautusan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Diyos, "Ako ang Panginoon, ang inyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto at humango sa inyo sa pagkaalipin. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyosan o kayo'y larawan o rebulta nang anumang nilalang na nasa himpapawid, nasa lupa o nasa tubig. Huwag kayong yuyukod o maglilingkod salinman sa mga Diyos-Diyosang iyan, sapagkat akong Panginoon ay mapanibughuin. Parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin, pati ang kanilang mga anak, hanggang sa ikapat na salinlahi. Ngunit ang lahat ng umiibig sa akin ay pagpapalain ko hanggang sa kanilang kaapu-apuhan. Huwag ninyong babanggitin sa walang kabuluhan ang pangalan ng Panginoon, sapagkat parurusahan ko ang sino mang bumanggit nito ng walang kabuluhan.
Italaga ninyo sa akin ang araw ng pamamahinga. Anim na araw kayong gagawa ng inyong gawain. Ang ikapitong araw ay araw ng pamamahinga at itatalaga ninyo sa akin. Sa ikapitong araw, walang gagawa isa man sa inyo. Kayo ang inyong mga anak, mga katulong, ang inyong mga hayop o sino mang naninirahan sa inyong bayan. Anim na araw na ginawa ko ang langit, ang lupa, ang mga dagat at ang lahat na nasa mga ito. Na mahinga ako sa ikapitong araw. Itinangi ko ito at itinalaga para sa akin. Igalang ninyo ang inyong ama't ina. Sa gayon mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ibinigay ko sa inyo. Huwag kayong papatay. Huwag kayong mga ngalunya. Huwag kayong magnanakaw. Huwag kayong sasaksi sa di katotohanan laban sa inyong kapwa. Huwag ninyong pag-iimbutan ang sambahayan ng inyong kapwa, ang kanyang asawa, mga alila, mga baka, asno, o ang anumang pag-aari niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, Panginoon iyong taglay ang salitang bumubuhay. Panginoon iyong taglay ang salitang bumubuhay. Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos ng dulot sa tao ay bagong buhay. Iyong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan. Nagbibigay ng talino sa pahat ang kaisipan. Panginoon iyong taglay ang salitang bumubuhay. Ang tungtuning ibinigay ng poon ay wastong utos. Liligaya ang sinumang kapag ito ang sinunod. Ito'y wagas at matuwid pagkat mula ito sa Diyos. Pangunawa ng isipan, yaong bungang idudulot. Panginoon iyong taglay ang salitang bumubuhay. Yaong paggalang sa poon ay marapat at mabuti. Isang banal na tungkulin na iiral na parati. Pati mga hatol niya'y matuwid na kahatulan. Kapag siya ang humatol, ang pasya ay pantay-pantay. Panginoon iyong taglay ang salitang bumubuhay. Ito'y higit pa sa ginto na maraming nagnanais. Higit pa sa gintong latay na ang hangad ay makamit. Matamis pa kay sa pulot na sakdal tamis. Kahit anong pulot ito na dalisay at malinis. Panginoon iyong taglay ang salitang bumubuhay. Ang lahat po'y magsitayo. Alleluia, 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 alleluia. Ang salitang mula sa Diyos kapag isinasalob ay pamumunga ng lubos. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Pakinggan nga ninyo ang kahulugan ng talinghaga tungkol sa mga hasik. Ang mga nakikinig ng salita tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi nakauunawa nito, ay katulad ng mga binhing nahasik sa tabi ng daan. Dumarating ang masama at inaagaw ang nahasik sa kanilang puso. Inilalarawan ng binhing nahasik sa kabatuhan ang nakikinig ng salita
at masayang tumatanggap nito kaagad, ngunit hindi ito tumitimo sa puso nila, kaya't hindi sila nananatili. Pagdating ng mga kapighatian o pag-uusig, dahil sa salita, agad silang nanlalamig. Inilalarawan naman ang nahasik sa dawagan, ang nakikinig ng salita, ngunit naging abala sa mga bagay ukol sa mundong ito, at naging maibigin sa mga kayamanan, anupat ang salita'y nawalan na ng puwang sa kanilang puso, kaya't hindi makapamunga. At inilalarawan ng nahasik sa matabang lupa ang mga nakikinig ng salita at nakauunawa nito. Sila'y namumunga, may tig-100, may tig-60, at may tig-30. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang atin pong ebanghelyo ay kadugtong ng ebanghelyo natin kahapon na kung saan sinabi ng ating Panginoon sa mga iskriba at mga pariseyo na tumingin man sila nang tumingin, subalit hindi makakikita, makinig man sila nang makinig, hindi sila makakarinig dahil sarado na ang kanilang puso at isipan. At ngayon nga ay pagpapaliwanag ng ating Panginoon doon sa talinghaga ng mga hasik, yung apat na uri ng lupa. Ang una ay ang daanan, ikalawa ay batuhan, ikatatlo ay dawagan, at ang ikaapat ang mataba at mabuting lupa na kinahasikan ng pari-parehong buto. At sa kanyang pagpapaliwanag, ang una na nahasik sa batuhan ay sarado ang isipan dahil hindi niya nauunawaan. At ang ikalawa, tinanggap niya ang salita, subalit dumating ang mga pagsubok na wala iyong salita. At ang ikatatlo sa batuhan, tinanggap din niya ang salita, subalit mas marami o mas malakas ang hatak ng makamundong bagay, kaya nawala din sa kanya ang salita. Subalit ang ikaapat na matabang lupa at mabuting lupa, sabi nga dito ay nag-uhay, may tig-100, may tig-60 at may tig-30. Sa naunang tatlong uri ng lupa, pare-pareho po ang kinahinatnan. Mayroong umagaw. Ano, sa una, inagaw ng ibang alalahanin. Sa ikalawa, inagaw ng pag-uusig ng mga problema, ng mga sufferings. At ang ikatatlo, inagaw ng mga worldly allurements. Sabi nga dito ay kayamanan, maibigin sa makabundong bagay. Anupat ang sabi dito'y ang salita ay nawalan na ng puwang sa kanilang puso. Kung titingnan po natin, ang lahat ng ito'y dahil sabi ko nga po'y kadugtong ito noong kahapon, nandoon pa rin yung pagbibingi-bingihan, nandoon pa rin yung pagbubulag-bulagan. Na kahit naririnig na at nakikita na, subalit dahil ayaw natin sa ating nakikita at ayaw natin sa ating napapakinggan, hindi ito pumapasok sa puso ng tao. At yung atin po itong iuugnay sa ating unang pagbasa, na kung saan ang ating unang pagbasa ay ang 10 utos ng Diyos na ibinigay ni Yahweh kay Moises sa pamamagitan ni Moises, subalit ito yung kanyang pakikipagtipan sa bayang Israel. Ano ho?
na kung saan parang sinasabi ng ating Panginoon, after 3 months nang makalabas na ang kanyang bayang Israel sa pagkaalipin sa bayang Ehipto, nakipagniig ngayon ang ating Panginoon sa pagsasalita niya at ibinigay kay Moises ang 10 utos na ito, na parang sinasabi ni Yahweh, ngayong hindi na kayo alipin ng bansang Ehipto, wala na kayong sinusunod, dahil noong kayo'y naalipin, kayo ay sumusunod sa mga ipinag-uutos ng paraon, ngayon naman iba ang inyong susundin ang aking mga utos, dahil ito'y pakikipagtipan ng Diyos sa kanyang unang bayang pinili, ang bayang Israel. At alam natin yung 10 utos, ano ho, na atin niya pong napakinggan sa ating unang pagbasa. Ang 3 po ay patungkol sa Diyos at ang 7 ay patungkol sa ating kapwa. 3 lamang po dito ang para sa Diyos. Subalit ang 3 ito'y basihan para po natin mahalin ang ating kapwa. Kaya nga, inspirable po itong 2. Kaya pagdating ng ating Panginoon, noong tanungin siya ng mga Pariseo at mga Eskriba, kung alin ang pinakadakila sa mga utos na ito, ano po ang sinabi ng ating Panginoon? Isinummarize po niya ito sa 2. Ang sabi niya ay, ibigin mo ang iyong Diyos ng higit sa lahat, ng buong mong puso, ng buong mong kaluluwa at ng buong mong lakas. At pagkatapos ang 2, bagamat strictly speaking, sinasabi ng mga Bible scholar, ito'y parang 2, subalit ito'y iisa lang. Dahil dinugtong ito ng ating Panginoon sa pagsasabi niyang, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Kaya nga inspirable ang 2 ito na nag-summarize dito sa 10 utos ng ating Panginoon. Dahil sinasabi nga po ng Panginoon, napakasinungaling ng tao kung sasabihin niyang mahal niya ang Diyos, subalit ang kapwa niyang nakikita niya ay hindi niya mamahal-mahal. Kaya nga ang sabi dito ng ating Panginoon, ang fruit na ang isang tao ay nagmamahal sa Diyos, ang pagmamahal niya sa kanyang kapwa na kanyang nakikita. Ibig sabihin, ang ugnayan ng ating unang pagbasa at ng ating ebanghelyo ay pakikinig o pagsunod sa utos, pakikinig sa salita at pagsunod sa utos. Kaya nga yung panawagan ng ating Panginoon na pakinggan mo Israel ang aking mga ipinag-uutos sa inyo. Sabi ko nga po kahapon ay in a Greek language, Shema o Israel, na ang ibig sabihin po ng Shema ay 2 nais ipakahulugan. Ito yung listening at obeying. Iisang salita, subalit 2 ibig sabihin. Dahil sabi nga po doon, sa paliwanag po doon sa Grego, ang salitang ito'y hindi po ito masasabing Shema kung nagkukulang ng isa. Kaya nga, 2 nga po ang ibig sabihin, ang pakikinig at ang pagsasabuhay kung ano ang napakikinggan. At doon lamang po natin masasabi na tayo ay namumunga. Doon lamang natin masasabi na doon tayo nahasik sa matabang lupa kung ating pinakikinggan at naisasabuhay ang salita ng Diyos. By the way, kung titingnan po natin ang ginawa ng ating Panginoon dito sa paghahasik sa 4 na uri ng lupa, pwede naman siyang dumiretsyong maghasik doon sa matabang lupa dahil alam niyang mag-aani siya doon sa mabuting lupa. Subalit bakit hinasikan ng ating Panginoon ang naunang 3 uri ng lupa na alam niyang wala siyang inaasahang aanihin? Ito yung pagbabakasakali ng ating Panginoon, na kahit yung lupa na para sa atin ay walang kapagapag-asa, ang Diyos ay nagbabakasakali na baka ito'y maging matabang lupa pagdating ng panahon. Kaya nga ang sabi ko nga po dito ay
Kung ang ating Panginoon ay hindi nagtiyaga, maituturing natin si Mateo, si Pedro, si Maria Magdalena. Ang daming santo, masasabi nating sila ang nandoon sa naunang tatlong lupa. Sila ay masasamang lupa kung ituring noong mga tao at the time, lalo na ng mga eskriba at mga pariseyo. Subalit pinagtiyagaan ng Diyos. Pinagtiyagaan ng Diyos. Nagbakasakali ang Diyos. Kaya niya nga tinawag ang bawat isa. Kaya tingnan niyo po, ang mga ito ay naging matabang lupa. Nag-ani ang ating Panginoon ng tig-sasandaang, tiga-anim na po at tig-tatatlumpung uhay sa mga taong ito na minsan ay ikinahon ng kanilang lipunan. Ito ang panawagan sa atin ng ating Panginoon, my dear brothers and sisters, na sana, kung hindi man po tayo matabang lupa ngayon, ang ating Diyos ay nagbabakasakali at umaasa na balang araw, ang Diyos ay mag-aani sa atin na magiging matabang lupa tayo, magkakabunga, magkakauhay, tigsasandaan, tiga-anim na po at tigtatatlong po. Amen. Para sa mamagahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo, ngayon nananalig, nagmamahal sa'yo. Ngayon nananalig, nagmamahal sa'yo. Pagsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayaniyang banal. Ama naming lumikha, lahat ng iyong mga paghahain ipinag-utos noong araw ay iyong pinagtibay sa isang haing hantungan ng tanan. Tanggapin ang ginaganap ngayon ng iyong mga lingkod at basbasan mo ito ng kabanalang gaya ng iyong kaloob sa mga alay ni Abel na lubha mong ikinalugod upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Utang na loob ang nagbubunsod upang gunitain ang kamatayan niya para kami ay buhayin. Pagtitiwala ang sanhi ng ligayang di malilimot sa pagkabuhay niyang sa amin ay kaloob. Pag-asa ang dahilan ng pagiging handa para sa pagbabalik niyang totoong dakila. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo,
Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilan mo. O sana, sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon. O sana, sa kaitaasan. Kung hindi kayang lumuhod, manatiling nakatayo na may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't maging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang banal na esposo, ang mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng salangin. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkaluuban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkaluuban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaluuban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumaiin niyong lahat. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo at maghangad ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaling ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatiling nakatayo ng may paggalang. Mga kapatid, na ito ang ating Panginoong Hesus,
Ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad po tayong inaanyayahan sa Kanyang banal na salo-salo. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Sasagawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayon pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay, ay gawin mo kaming pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio tayo pong lahat. Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo na milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, puwaran ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos samang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus sa tagapamagitan. Amen. Ang lahat po'y magsiupo para sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos sa pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, kung inyo pong mapapansin ay sinasagawa natin ang pagsasaayos ng extension area sa gilid ng main church at minor repairs ng Divine Mercy Sanctuary, muli po kaming nananawagan sa may mabubuting puso na nagnanais maging bahagi ng paggawaing ito. Mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa opisina ng parokya o sa pamisahan para sa inyong mga tulong at donasyon. Ikatlo, mga kapiyo, ang osteria ay lugar dito sa pambansang Dambana na maaaring puntahan at kainan ng mga bumibisita dito. Itinayo natin ito bilang bahagi ng updated complementary norms to the 1983 Canon Law and Requirement of CBCP as a National Shrine. Kaugnay nito ay mahigpit tayong pinapaalalahanan sa ating panawagang Claygo o Clean as You Go sa lahat ng lugar sa loob ng pambansang Dambana, lalo't higit sa osteria. Paalala po, huwag iwanan ng kalat sa mga upuan. Tayo po ay may mga basurahan sa likod at gilid ng ating simbahan. Ipinapaalam din po sa lahat na gamit ang ating main art entrance. Tayo po ay may malalaking safe and free parking dito sa loob ng pambansang Dambana. Ikaapat, mga kapiyo, palagi po nating tandaan na ang pambansang Dambana ay isang sagrado at banal na lugar. Mangyaring sa pagbisita natin dito ay sundin ang tama at angkop na kasuotan, tanda ng pagsamba at pagbibigay galang natin sa ating Panginoon. Ikalima, isang patalastas, bahagi ng layuning pagpapaunlad ad experimentum ng parokya at pambansang Dambana ni Santo Padre Pio, simula po noong Hunyo ay sa kapilya na ng San Pedro, ipinagdiriwang ang mga pamparokyang gawaing sakramental tulad ng binyag at kasal. At katulad nito, gayunpaman ang inyong makikitang pagdiriwang ng kasal dito sa main church ngayong buwan ng Hulyo ay mga nakareserve ng schedule noong nagdaang taon pa at nagkataong naman napasabay sa pagsasaayos ng Divine Mercy Sanctuary. Makipag-ugnayan po kayo sa opisina para sa mga paglilinaw at katanungan. Ang susunod pong misa ay sa ganap na ikalawa ng tanghali.
Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng simbahan. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo ay maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at ng mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo po ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin na nagpapaalala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa aming lahat, upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan namin ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Tayo pong lahat, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen. Sa inyo pong lahat, maraming salamat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. At pagpalain po kayong lahat ng mga pangyarihang Diyos, ang Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Naialay na po ang banal na misa. Humayo kayong mapayapa upang ang Diyos ay mahalin at paglingkuran. Salamat sa Diyos. Mayong atipayang kanyang pagkaling at habag, isa buhay pag-ibig at katarungan, handa ng kanyang kaharian.